Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. No! Hindi ko siya mabatong anak! Wala ako sang anak na abnormal! Hindi ko siya mabaton! Hindi! Wala man siya naghalin sa akong dugo kag unod. Gintabi ko siya nga akon matuod nga anak. Kag wala ko siya kinakahuya. Palanggaon ko siya. Tubtub saya kamatayon. Kagawan nila ako sa tanan. Ano man ang ihambal nila sa akon. Batunon ko. Kung ano man ang madangatan sa relasyon natin nga duha. Ari ako nga pangapinan ka. Palangga ko ikaw. Tungod para sa akon. Pinasay ka. Espesyal ka sa kabuhi ko. Tomorrow morning if you wake up and the sun does not appear, I will be here. Mahimo ang ilan na sudlan nga relasyon, katulad man sa inyo nangin relasyon subong. Relasyon, isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan, din sa aton palatuntunan. This is My Life. Produksyon sang Aksyon Radio. I will be here. Kamot ng kamot. Baka naman kasi...
make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasugpon sa ngaton matahong kag magkatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Relasyon. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn. Kaina pang nagka-buzzer ngayon na. Sa din ba si Luling? Si Aida, day off niya subong. Nagpauli siguro siya sa ila. Kailinit, kagahod. Luling? Luling! Sa din ka man? Tanawabi kung sino ang nagka-buzzer. Luling? Ah, hindi kin mag-untat ang paghunis ng buzzer ngayon na kung hindi ko pagtanawon kung sino ina. Pisteho. Wala ganyan pag-untat sa pagtumbok ang buzzer. Sino lang buwisit ini, ha? Dali lang, dali lang! Gusto nang katumok sa buzzer! Buwisit! Oh, ano ba lang kinang... Ha? Ikaw? Bisay, be? Oh, sana mo nahibala ng address ko, Carding? Ha? Animal, siyang ama ni Aida. Oh, nga naurungan ka sa pagtulok sa akon, ha? Ako, sila ko gani ka, dire ka nag-star eh. Oh, kinpangita mo ako? Nagpulo pa man ko. Amo bala? Carding, hindi pwede nga dili kita sa balay maistoryahan ay. Ha? Hulatan na ako karon sa kasino. Pwede? Sorry, may problema? Medyo. Kita ay lang kita karon sa kasino. Okay. O sige, malakad na ako. Bye, Sige. sexy. Bye! Hulatagin ako sa kasino, ha? Okay. Ulaton na ka sa kasino. Bye! Huh? Nagkabalikid pa siya sa hakon. Kita ay ta sa kasino, Carding. Ano nga, isira ko na ang gate ngayon eh. Oh, kipangitagin niya ako. It means nga, nga na-love struck siya sa akin. Oh. Ay, ka-cute sa iya, sa ginasaksak niya. Tapos hindi ako makapati, nga pangitaw niya ginaistaran ko. Oh, Carding. Daw na intriga ako sa imo. Tukso, layuan mo ako. Pero, in fairness, type ko siya. Wala gil ko maglaong ang ama ni Aida. Amo gali si Miss Sexy. Nakibot gana ko kayo na sa makita siya. Grabe, may asim pa. Pero di ka nabusan ni shorts kang iya blouse. Pero di ka sexy, kag wala nagabra. Hey, hinali lang nag-init ang lawas ko kayo na. Grabe. Daog pa niya si Aida. Abi niya pangita ko siya. May lang kay mula dito si Aida. Wala niya ako makita. Kinanglan nga hindi magkaibalo si Ivy ang asawa ko si Aida. Hindi na ko ito magbalik. Dulayan ang nabatsagan ko sa Ivy ngayon eh. Sa pamatyak ko, type maniya ako. Makita ko sa iyang mga mata,
Pwerte ng tulog niya sa piting ko matilar ko. May pagnanasa sa ako ng Ivy nga to. Pero hindi yan. May sabit na si Ivy. Hindi yan, may pana na siya. Oy, ay sus ikaw gali Aida, ay susulod na. Salamat gid ng luling. Uy, temprano ka pa nagbalik ka ha? O. Magin bakalan ko nang kag nagsimba. Ay, gali. Ari nagali si Sir Andy. Ari man ting auto ya. Ay, bagulang nag-abot Si Ma'am Ivy ya. Ay, naglakat man to. Wala na gani niya maabdan si Sir Andy mo. Ay gali ka. Oo, ay dito kita maagi sa likod sa balay ha. Kay ara da si Sir Andy wala sa dining room. Ate sige Okay. Oh, ay, naano ka Aida? Nga ginasapo mo naman ang tiyan mo nga nagkakuriit ka haw? Ako wala nang luling. Naglain ng tiyan ko. Mauna ko sa imo nang mapasiar ako. Oo, sige, sige. Ato na si Aida. Budi ka dali-dali gid siya ho. Mapasiar ko no siya. Pero may ko wala na siyang madakpan nga ginauyatan niyang iyat siyan kag ang balikawang niya mo. Kag nagakuriit. Ay, naano, pero miya nagasakit ang tiyan niya. Ay, Okay. Diyos ko. Ara naman. Puwerte naman kasakit. Diyos ko. Puligi ako. Sakit yan. Magbusog na ginang kasakit. No, hindi ko na masarangan ang ginabatsig ko ngayon eh. Hadlaw. Nagadugang ang sakit yung nabatsigan ko. Diyos ko. Patawara ako sa mga sala ko. Hindi ko pagsiluti sa ngamusin ni maluoy ka man sa akon. Ginapangayuan ko na sa patawad ang ginhimo ko sa akon mga kabataan. Gusto na nga silot ini sa akon. Tama na, Diyos ko!
Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Luling, si Aida, ari siya. Ay, oo, sir, ari na siya. Sa din siya. Ay, ato, sa kwarto niya, sir. Ay, di, opya man subong, sir, ah. Amo bala. Kung di off niya, sige, papahuway lang ana siya. Ay, nagasakit man tong tiyan niya, sir. Ano? Nagasakit ang tiyan niya? At ano nakatabara siya sang bulong para sa sakit yan? Ay, ambot, sir, ah. Abi kadtuwi siya sa servants quarter. Pamangkuta siya kung nakatumara siya sang bulong para sa sakit sang tiyan. Ati, oo, sir. Hindi gani, dalhin na lang siya sang bulong luling. May bulong sa medicine cabinet. Kuha ito siya. Ati, oo, sir. Ay, katuan ko lang siya kay pamangkuton, ah. Ay, hala. Nagahigda gali siya sa iya katri. Ay, natulugan na si Aida. Wala na siguro nagsakit ang tiyan niya. Kaya natulugan na. Hindi ko na siya pag-istorbuhon, Papahuwayon ko na lang siya. Ay, kaluoy man kad Aida. Duging kaapoy gid siya. Sugiran ko na lang gani si Sir Andy. Natulugan na siya. Ay, sir, ay tulog na siya. Ay, mayo na tuguro ang pamatyagya, Maayo kung magamusin na. Ay, di, sir, mabalik na ko to sa ulubrahon ko. Ay, manigamo pa ako sa palan niya pununta. Ay, loling, si Mamugali Ivy. Kung wala ko di, permis siya nagalakat? Ay, permis, sir, Ay, wala man na di siya nagatindir sa balaya. Amo bala. Sige. Sige, loling. Balik na sa ginaubra mo. Ay, oo, sir. Nabatsigan ko nga samtang nagatugay. Nagalasay sa akon si Ivy. Ito nadugla ng pagpalangka niya sa akon. Pirmi lang kami nagabayis. Siya gid pirming nagasugod sa amon kaawayon. Wala sang namo-namo, makig siya sa akon. Ako lang pirming makita niya. Ako lang pirming ginabasol niya kung nga namigado kami sa amon pangabuhi. Wala na siguro sa katawayan ang amon pag-upod. Pero tungod na gid lang kay Utri, kung nga ari pa ako sa balay ngayon wala na sang pulos ang relasyon namon ngayon Wala na sang harmonia sa amon pag-upod. Wala na. Audrey, mag-ilis ka. Malakat kita. Ha? Malakat kita, auntie? Oo. Kita nga apat ni Angel kag Mimi. Is-shopping ko kuno. Oh, wow! Matod, auntie. Mas-shopping kita? Oo. Sige na. Mag-ilis ka na.
ati. Nalipay gid siya nga mas-shopping kami. Oh, kabuot kay Audrey. Kagnalamian ako sa iya. Tungod pa lang man niya si Angel. Kag ginahangop sining iya kondisyon. Pamaklang siya sa piste niya. Agod bisan paano, wala sang ihampal si Ivy sa akon. Miss? Mimi? Napailisan mo na si Angel? Wala pa, miss. Malakat na to subong hao. Oo. Dito kita malansyagwa. Ata sige, miss. Paliguan ko anay si Angel. Sige, Mimi. Mime, Oh, nga anong to niyo? may bisita ka. Nang Mimi? Ba, Dale? Ari ka? Pasulod ko na lang siya. Kabaluman ko nga manghod mo ni. Good morning, Miss Y. Good morning, Dale. Ano nga, Miss Y? Miss Yolanda eh. Miss Y. I like that. May gani kay Ari ka, Dale. Mag-upod ka sa amon sa pag-shopping. Ha? Miss Yolanda? Oo, Dale. Upod ka sa amon sa pag-shopping. Thank you, good Miss Y, ha? You're welcome, Dale. Tonyo, ang van ang sakyan ta, ha? Miss Yolanda. Sige, preparar ko ang van. Hi! Hello! Si Angel? Angel? Good morning, Mommy. Good morning, Angel. Lola? Lola? Kiss ko Lola ya? Wow, ginalukan ako sang gwapa kung ako ba? Kiss ko Dito ka ako sa lips mo. Kiss ko friend. Dale, amo gusto na si Angel. Especially sa mga tao nga nahamutan niya. Normal na kay Angel nga mag-kiss sa lips. Hug, Angel, friend ko. Hug, Angel. Ginakos ako na Angel. Funny how a lonely day can make a person sane. What good is my life? Mga abyan, sundan ninyo sa pagmamati ang kasugpon sa ngaton matahom kag makatalang do kasing nga pala tuntunan. This is my life. Saya kasaysayan.
Relasyon, ginsulat ni Annalie Mirabel, produksyon sang Aksyon Radio. Till I look around and see this great big world is part of me, and my